kung mapapansin ninyo, uh, di mapakali yung ating mga manok. And then inilulublob namin yung manok doon. Ang nakalabas lang yung kanyang ulo. Mala, rin po yung percentage na papalag yung manok. So kapag pumalag yan, nanlaban, di ba? Mababasagan na naman po ng itlog. Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog. Na kung saan ang topic po natin for today ay isa na naman sa mga subscriber natin ang tinatanong uh, kung ano daw ba yung mabisang uh, gamot na pwedeng uh, gamitin sa ating mga uh, alaga'ng fight manok sakaling sila ay uh, maraming kuto. Very normal lang talaga sa ating mga manok ang uh, magkaroon ng kuto dahil syempre uh, sila ay uh, mabalahibo yung kanilang mga pakpak ay gustong-gustong ano tirahan ng mga kuto nakaka-stress sa ating mga alagang manok uh, na apektuhan na rin po yung kanilang uh, pangingitlog kung mapapansin niyo uh, di mapakali yung ating mga manok at uh, yung parte ng kanilang katawan na makate ay kanilang uh, tinutuka. Eh, Di ba nagbebend siya? Yan nung nasa video kasi nga makati po yung ano yung umaatake yung mga kuto sa kanyang katawan kaya makati po. Pansinin po ninyo yung diyan sa buntot yung feather ng manok doon sa pinaka base niya doon po sila nakatira. Mabilis po yan na gumapang o lumakad papunta doon sa skin ng ating mga manok. Yun nga, ano nga ba yung pwede nating igamot? Ang ipapainom po natin dyan, yung ivermectin. Actually, ang ivermectin na yan ay pamurga po yan sa mga baboy nung nagkaroon tayo ng ano na discover ng mga taga-industriya ng uh, manok effective pala siya na panggamot sa kuto simula noon yun na yung ginagamit nung unang narinig ko po yung gamot na Ivermectin na yan way back 10 years ago doon sa isa sa mga kaibigan natin na pioneer sila dito sa amin sa pet manok ay napakamahal po parang 25,000 po ata yung 12.5 kilos yung packaging yun yung kanilang ginagamit sa pagpuksa sa mga kuto pero ngayon may mga mabibili na po tayo sa local market sa mga poultry supply na mga sachet pwede rin kayong bumili sa mga online ayan sinubukan ko pong umorder dumating naman po So, ivermectin po yung pangalan ng gamot. So, paano ba siya gamitin? Ganon din po yung paggamit niya sa paggamit natin ng mga vitamins at antibiotics. 5 grams po per galon. Tatansyahin nyo lang po yung ipapainom ninyo ng ah, kahit na 1 to 2 hours. Hindi naman po kailangan masyadong madami para hindi po kayo mag-aksaya ng gamot. Yung ipapainom ninyo depende sa dami ng inyong mga alaga. Yan. So ang importante po, makainom yung mga manok ng isa hanggang dalawang oras. Yung isang building ko po, 7-5 yung capacity. Pag nagpainom po kami, apat na drum. Minimum po yun sa umaga. Yung uh, drum na tagto 200 liters, yung blue na drum. Kung uh, ilan yung kailangan niyang gamot, yun din po yung kinakarga namin. Hindi naman po kasi pwede nating tipidin kasi useless. Magiging uh, walang bisa ang gamot kapag siya ipinainom natin na kulang sa ano sa dosage. So obserbahan niyo po mabuti. Alam ko po na kapag kayo naman ay nakatutok sa inyong mga alaga, alam ninyo kung ilan yung ipinapainom ninyong amount ng tubig every time na nagpapainom kayo sa umaga. Yan. And then, syempre, pag naubos yung gamot, plain water na po. Yan. So, tatansyay nyo na lang po. Kung hindi nyo makabisado, sukatin ninyo per galon. Pwedeng two days nyo, nyo silang painumin every morning. And then, obserbahan ninyo after a week kung medyo huminto ba sila sa pagkamot, sabihin na lang natin nung kanilang ano uh, katawan, kumonte, ibig sabihin effective, namatay 'yung mga kuto. Sakaling meron pa, ulitin niyo na naman after 2 weeks. Ano rin, may mga itlog din 'yung mga kuto, 'di ba? Pag pumisa, magiging kuto na naman 'yon. So, pwede niyo ulitin after 2 weeks, 2 days na naman. Yung iba sa amin, kasi nag -breed -breed din po ako ng mga game Paul, lalong-lalo na yung kapatid ko, si shoutout pala kay Sheryl Lumboy. Yan, vlogger din po siya. Meron na siyang 70,000 ata na subscriber. Sa Game Paul po ang ginagawa namin, pinapaliguan. Naglalagay po kami ng shampoo na para sa kuto and then inilulublob namin yung manok doon. Ang nakalabas lang yung kanyang ulo. Sa ganong paraan, yung kuto mamamatay rin. Kaya lang, hindi naman natin pwedeng gawin sa mga alaga natin yon Kasi unang-una, sa sobrang dami nila, mapapagod po tayo. Lalo na yung sa amin. Halimbawa, 7-5 yung isang building. Pangalawa, hindi natin sila pwedeng ibilad. Yung sa game Paul po kasi, pagkapaligo, ibinibilad muna. Doon muna sila nagpapatuyo. Mala, rin po yung percentage na papalag yung manok. So kapag pumalag yan, nanlaban, di ba? Mababasagan na naman po ng itlog. Kaya hindi po natin pwedeng paliguan yung ating mga pait manok Painumin na lang po natin sila ng uh, ivermectin. So, once again, uh, nagpapasalamat na naman ako sa walang sawa ninyong panunood. Up to this uh, date, meron na po tayong mahigit 20,000 na subscriber. Maraming maraming salamat po sa wala po ninyong sawang uh, panunood at uh, pag-subscribe Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa mga napapadaan po, uh, please subscribe dahil baka sakaling uh, magka-interest kayo sa uh, sa topic natin, sa content natin ay at least anytime pwedeng yung uh, balikan. I-click nyo rin yung ano, yung notification bell para every time na may upload tayo. May inform po kayo. Thank you po. Thank you. Kita-kita ah, po ulit tayo sa mga susunod nating vlog. Mabuhay po tayong lahat and God bless.